แล้วอ๋ออ๋ออืมอืม
gusto niya, binagsak mo dyan. Liit na yun ng nanay niya. Nakaya niyang buhatin ay binagsak. Sira ulo nga. Iawalan ko sira ulo, nagbukan lang yun. Nagluluko-lukuhan lang. Oo, nagsasya ko. Lahat ng sign ng nagdodroga nasa kanya eh. Oo, di ba, ang pa naman, hindi na po ang paling, hindi na makakilala yung mga pamilya niya, di ba? Kasi baliw, wala siyang alam. Eh yung alam niya lahat, kilala naman niya lahat. Maraming pagkakataon lang siguro na Nabubuha. Yun, siguro nga, nakasipsip yun, nung nag-droga yun, kaya nakuha yung utak niya. Sisisiin yung cobra, pero pa napalit sa cobra, wala pa naman. ay nakagalaw ng ahas. Eh, cobra, yung cobra na iniinom, Diyos, Ay nakakaano yun ang tayo. oo nga, pero hindi nakakabaliw na kwan kasi sira yung kidney mo. Pero tatlong araw lang, kawawan ka na yun, di ba? Eh, Okay. isang buwan na. Sa trabaho naman siya, maano naman yun. Kaya pag pinagpaparoon siya. Kaya, ewan ko, sa kanya, baliw nga daw. Bakit? Ay, hindi naman natin na-charge yung radyo. FM mode.
Ano